Hi guys, this is Cobb and today pupunta kami ng Baguio and as you can see that is 4 in the morning. Nag-aantayin na kami ng aming mga kasama para makaalis na kami. Nag-stop over kami sa gas station, sa SCTEX para magalmusal dahil sa pagod, sa biyahe, dahil puyat. Yan. So kasi McDo ang aming napuntahan. Ayan. Ganyan kami karami, isang van lang, then comfortable naman. And yan ang aming almusal, chicken with pancake. After namin kumain, umalis na agad kami and that is Tipee Lakes and then Marcos Highway dahil sarado ang Kennon Road, diyan kami dumaan. Baguio Cathedral? Yan, as you can see medyo malamig-lamig na ang hangin dyan kaya medyo natutuwa na ako dyan mga bandang yan. That's the first stop. Followed by Burnham Park. Ito yung isa sa magagandang park nila, sobrang aliwalas. Oh, and may mga activities din dyan, tulad ng biking, pwede ka rin mag-jogging, and boating. I think 75 pesos ata yung sinakyan namin, yan. Good for 2 yan. Yung good for 4 na yan is I think 125 pesos. After ng mga activity namin sa Burnham Park, so paalis na kami. Then, followed by the Camp John Hay. Nandiyan na kami sa Camp John Hay, wala kami masyadong ginawa, nagpicture lang kami. And then, nilakad namin mula doon sa may pinagparkingan namin hanggang doon sa aming kakainan niya. After namin kumain is dumiretso na kami sa aming transient, which is the Chrome's Corner House. Yan, nakikita niyo, napakaganda ng view dyan. Kaya kung gusto nyo pumunta dyan, pwede kayo mag-booking sa kanilang Facebook page. Then after namin magpahinga ng konti is dumiretso na kami sa SM Baguio. Yan, sigita nyo, ang ganda talaga ng view sa gabi ng SM Baguio. Punta na kami ng Night Market. Galing kaming SM Baguio, pababa kami ng Night Market. And then lalakad kami, medyo maraming tao, marami kaming kasabay papuntang Night Market. I think medyo maaga pa kaming nakapunta dyan. Kaya kumain muna kami sa Street Food Night Market. After namin kumain sa may street food, then diretso na kami sa may Night Market. Diyan na po nagtatapos ang aming day 1. So see you tomorrow. This is day 2 and nasa transient pa rin kami. And 6 o'clock in the morning nung nag-film kami nito. First stop namin is Diplomat Hotel. Sobrang daming tao. Actually, hindi na pwedeng pumasok sa loob since under renovation na yata siya. Kaya umikot na lang kami. Oo. Oh, wala naman kami nakita kahit ano dyan. Nag-lunch kami sa Cafe Inigo. Yeah, hindi na kami pumasok dyan sa may parang bell na yan kasi may bayad. Pero maganda kung papasukin nyo, okay yan. Maganda mag-picture. And then this is The Mansion. Yan. Pwede ka pumasok doon sa loob ng gate para mag-picture, para walang harang. Then after namin dyan, pumunta na kami ng Wright Park. Wright Park, yan. If you're the type of person na mahilig sa physical activities like walking, jogging, or biking, this is a good place for you na pwede mong puntahan sa Baguio, the Wright Park. And meron din namang mga available souvenirs kung gusto nyong bumili. And this is Mines View. Yan, ito yung St. Bernard. Napaka-cute. And then nagulat ako doon sa may pink na kabayo. So, nagpunta kami sa Mines View Park, pero hindi na kami masyadong nagtagal dito since weekend kami pumunta and ito yung trend na maraming tao talaga. Ito yung isa sa mga months na maraming pumupunta sa Baguio. So, yun nga, maraming tao and long weekend pa since national holiday ng Monday. Kaya, ganito yung number ng tao sa Mines View. Kaya nga mahirap mag-picture dun sa may view deck nila. After namin maglibot-libot ng konti, makaikot-ikot. Then, may nakita kami yung kapihan. And that's Cafe Amalie. Yung masarap ang kape nila yan. freshly ground ang coffee nila yan. Kaya you must try. Yan, sarap yan, sarap yan. And then after nyan, day 3 na. Yan, nakita nyo nagsasara ng gate. Diyan ang aming next transient. Hindi ko na pinakita yung view kasi medyo parang nasa baba siya. Pero madaming kainan dyan sa paligid. Mga karinderya, mga store. Ayan yung view sa aming transient. Sa labas yan. And followed by the Strawberry Farm. Bumili kami ng strawberry ice cream. Masarap yan, strawberry ice cream. Mas try yan sa Strawberry Farm. And then yan, strawberry shake. Dagdag sugar kasi medyo nung bumili kami mo, medyo walang lasa. Pero masarap ang strawberry nila dyan. Hindi na kami nakapag-pick ng strawberries kasi late na kami nagising. And ganyan ang volume na tao, medyo marami. Kasi weekend nga. Pero the best. Maganda dyan. Sarap ang mga strawberry ice cream. After nyan is dumiretso na kami ng Public Market. And this is our last stop. Because sad to say, pauwi na kami niyan and then umuulan pa. Kaya diyan na kami nag-last stop bago kami umuwi. This is the end of our Baguio vlog. And thank you guys for watching. And I will add the description down below kung magkano ang total na nagastos namin sa aming 3 days, 2 nights trip here at Baguio. And bye! Maybe I just wasted my time.